Good day mga sir. May gagawin ako ngayon. Itong Nissan Sentra. Papalitan natin ng radiator assembly. Gawa na yung puro kalawang na to. Saka nag-overheat. Puro kalawang yung loob. May leak yung radiator niya. So ngayon papalitan natin siya ng assembly na radiator. Pati yung cup. Radiator cup. Papalitan natin siya. Sira na siya. So, madali na naman to kalasin. Tatanggalin muna tong radiator fan motor. Saka tong upper saka lower hose ng radiator. Saka itong bracket. After nyan, pwede nang ilabas kasi manual naman to eh. Kaya wala nang ibang tatanggalin. Madali lang to mga sure. Yung una, tanggalin muna natin tong fan motor niya yung dalawa para medyo malawak. Simulan na natin. Fan motor tatanggalin natin. 10 mm. Nakakuha pa ng content. As itong upper hose. Yan natin itong mga hose mga sir. Luma na kasi kaya kailangan ng palitan, nasira na. Itong bracket tanggalin natin. Kahit na di kita kilala ng gusto, nakasama ko pagluwa at pinumus mo, at ang marami ko kasi gusto, kaya ako ay madaling natutukso, ng mga mingol na nagugulungan, nagpupukulan sa utak ko ako sinusumilan, hindi na lamang ako ulit sinukuhan, tulungan, matawin, kulangan yung ulang, tuwagin ka ng panahon, kaya sa taas, ang nasa ng mga usip ng mga pagkas, Yung bracket niya. Actually, kaya naman to mga sir i-DIY. Gawa ng hindi mo naman kailangan iangat lifter. So, gumagalaw na mga sir. Ito yung fan motor niya. Tanggalin nyo lang ito sa akin. Medyo matigas. Matigas.
Sundutin nyo lang tong lock. Press nyo lang. Oh, bahila. Yun. Sakit niya, kailangan tanggalin. Tapos, ito kasi yung ilalim niyan. Nakasalpak lang naman yan eh. Nakapasok lang. Dahan-dahanin nyo lang palabas. So, maaaring yung ano. Interbox. Ay, itong ano, fuse box. Yan. Tagilid nyo lang para lumabas. Nakikita nyo to mga sir. Itong kalawang na to. Galing to dun sa radiator. Ito. Manilaw-nilaw. Galing sa radiator to mga sir. Nag-leak. Third natin itong lower hose. Tanggalin natin yung lock. Urong natin. Itong hose pala na to, para madaling matanggal. After nyo purong tong lock na to, ikutin nyo muna. Kasi kapit na kapit to eh. Ikutin nyo muna to para madaling mahugot. Para hindi masira. Yan. Ito mga sir. Nabasa natin yung radiator niya. Ito po yung leak. Nakikita nyo to. Diyan yung leak niyan. Mababa dito. Ito, kalawang. Ito, leak. Pati dito sa likod. Ay, loob nito. Puro kalawang yung loob mga sir. Yan. For replacement na talaga to mga sir. Kita natin ang bago. Para hindi na ma-damage yung engine. Di na magka-problema. Para di na masyadong lumaki. Yun mga sir. Ito na. Hintayin lang natin mga sir yung bagong pyesa nito. Ito lang tinanggal ko. Kasi itong ilalim nakasalpak lang to mga sir. Tapos ito may bracket dito. Madali lang. Tapos yung hose dito, saka dito. Tanggal na yan. Ito, grabe oh. Ito. Butas. Puro kalawang. So, yun mga sir. Update ko kayo mamaya pag dumating na yung pyesa mga sir. Good day mga sir. Ito na yung bagong radiator niya, radiator assembly. So, kakabitan natin siya mga sir. Luma. Prepare ko lang to, tapos kabit na natin mga sir. Radiator assembly. Mga sir, kabit na natin siya. So, ito yung buong radiator niya. Radiator assembly. Kabitan natin to. Natin dahan-dahan. May guide naman to mga sir. Yan. Kabit na to. Buong radiator. Kabit natin yung hose mga sir. Sa ilalim. Natin yung hose.
After nyan mga sir, sunod natin yung bracket niya dito. Ito, tapos yung dito. Sabit natin itong bracket niya mga sir. Yung bracket niya para ayan. Mga 10 mm lang naman to. Sila dalawa. Ito natin. After nyan, mga sir, kabit natin yung radiator fan motor niya. Ganyan. Ito nakasentro lang. Nakabit naman lang. Nakabit nyo naman po na maayos yan. Yan mga sir. Kabit na natin. Sunod natin yung radiator fan motor. Yung radiator fan motor niya, napasok natin ito na nakapatagilid muna. Na nakatagilid. Medyo masikip lang. Mapapasok din yan. May guide din to. Kailangan nakapasok din yung guide niya sa ilalim. Pinakang paa. Nakapasok. Ayan mga sir, nakabitan natin yung radiator fan motor. So, meron tong tornilyo. Kasi ito, naka built-in. Ibig sabihin na repair na to. So, mag-aanap na lang ako ng bolt. 10 mm. Kasi yung dito yung dating bolt niya, naka built-in yung ano niya. Ito, naka built-in yung mga bolt. So, papalitan yun na lang ng 10 mm mga shirt. Ito na to. Radiator fan, yung socket. Ito natin yan. Yan. Yan, makabit natin itong hose. Natin itong hose. Yan. Cutter. Yan. Yan mga sir, nakabit na natin siya. So, nilagyan natin siya ng kulat. Kulat ilalagay natin para hindi na siya ulit kalawangin. So, yun mga sir, yun lang po yun lang po yung pagpapalit ng radiator assembly ng Nissan Sentra mga sir. Yan.
Okay na. Ito na mga sir, buo na siya. Lalagyan ko na lang ng coolant yan. Yan lang po yung pagpalit ng radiator assembly ng Nissan Sentra. So yun mga sir, maraming salamat po. Sana nakatulong yung video na to para magkaroon kayo ng idea, lalo na dun sa mga car owners na gusto mag-DIY. Actually, madali lang. Kayang-kaya nyo po yan. So, kung hindi nyo po ay magbaklas, dalhin nyo na lang sa shop para iwas sira. Maraming salamat sa lahat ng sumusuporta. Sa patuloy na nakasubscribe, nakabang sa ating mga video. Maraming salamat po. God bless.